Sa'yo dahil sugod eh. Para mga badi. Makakaon na sa taglitsan mga badi. Dako-dako isang litsan mga badi. Mga 40 tahun. 40 tahun gitu siya badi. Kumain pa rin yung dulo, ayaw pagpamatak mo, ipagkalapadan na. Film paling hotdog. Para makasiguro din, ay na nadadaan kaling islog. Kaya tagtaban nung yaga ninyo. Yan na nga na po. Apel ka na. Sila dito dito. Sila na dua o ba ng bata? Apretada. Chicken. Nara. Muna yung chicken bumbits. Yung mga badi namin din sa punta na. Ano akong brother o. Layor kik na akong. Akong brother. Hours. Ay sa punta na mga badi. Punta na. Maliligo muna kami. Kasi birthday ng pamangkin ko. Hey! Okay, di na. Nara, bisita. Bisita. Ano? Dapat teman dapat lah. Siapa yang kita? Pak Victor mau kembali? Ayo lah. Apa lagi lupa nih?
gibalik gikuan dia wala dia may Wala ba na display dito? Dili na ko mo. Oh! nato ba? Me, ngayon na ko yan ni mo plato me. Me, ngayon na ko yan ni mo kinakasya. Ano? Uy, ano sa na? Pwede dakol. Oh. Drinks. Oh, pwede. Tuloy pa. Wala ko ano dito. Wala lang. Sasi. Ate, apa meron na dito? Apa na dito? Atas? Oo, apa na dito? O, na. Ha, dali. Dalawa naman ang class. Kani ko ba sila ba? Ito. Ano sa dahil sila mag- Sa dahil may layer. Bakit
I-invite kita. Ha? Ano sa ulangan? Huh.